gawin na natin tong potato salad natin. Ayan, may cucumber and potato. Milk and cutie. Mayonnaise and milk. Konting milk lang. Mix all the ingredients na may ham, may carrots, cucumber, and onion. And then put the mixture. And mix it well. Yan po ang tinuro sa Japan sa akin. Ang potato salad ng Japanese style. May buo-buo. Masarap kasi may buo-buo. Pero kinalog-kalog ko yan kanina kaya medyo may half mashed potato. Kailangan mag-iwan ka ng buo-buo para may mga So ayan, may ham yan, may cucumber. Tapos yung mixture natin kanina ng milk and Kewpie mayonnaise. Ang importante ay may Kewpie mayonnaise ka. Kasi masarap ang Kewpie mayonnaise. Ayan, favorite din to ng mga bagets dito. So, nilagyan lang natin yan ng carrots. Kung pakulay ba, niluto. Pinakuluan saglit. Binlanch pala. At yung onion din, binlanch ko para makain ng mga bagets. Yun, sayang naman to. Simutin natin. Yun, nilagyan ko ng salt and pepper. Fine white pepper. Sayang kasi ang mahal pa naman ng Kewpie. Dito sa Pinas ang mahal na niyan. That's it guys, and
ilagay na sa refrigerator para lumamig. Then, you can serve it na. That's it guys, ang aking potato salad. Tikman natin. Sarap! So, ayan na siya at ilalagay ko na sa refrigerator para lumamig at ready na siya mamaya sa dinner. Action video ng Diyos sa mga. Dapat ito, nasa mimi ko. Kasi dapat ka pa naka-vlog, di ba baboxing mo dahil? May laban ako, pag di ako kalabang ko. Ikaw, tanggalin ka na. Nakabike kasi siya. Oh, Kain! Hi! Video yan. hi sa vlog! Ka-vlog! Wow, ang sarap! Hello! Yung totoo, walang plastic. Walang plastic. Totoo nga. Oo, ang sarap. This is Mimi Joy saying bye-bye. Love you, love you.